myself, what a wonderful world. Hello! Good morning sa ating lahat, guys! Ayan, heto na naman po ako, si Mrs. Mapalad. Mapalad po sa lahat. Ayan, so joke lang po, yun. Naimbag nga bigat, kadagiti padak nga Ilocana. Lalo ki dito'y probinsyami iti Quirino. Ayan, so tatakit malimin. Malimin dito'y ituyen. Kaya kalkalpas ko pala ang naglaban eh. Nagrigat, ti kasi saad ko. Nag-aware na pa namin din ti baby. Tapos ko naglaba, na malumanak ang naglaba. Naturog na pa namin. Nagsakit iti imak ni guys. Oh, nagsakit. Naglabaga. Nag-allergy sa sabon yata. Yan, so ituloy ko iti aghanger ta kakaisuna nga adapay iti ito oh. Matubig tong suha. Dawi. Dai. Ngata kape? Kung ano kape ka tayo. Mang, kinalong pareho ka aja pa. Apa yang ilok-ilokat man jay? Lah, kulay red nga. Ala, red. Red oh guys. Oh, sarap. Naimas ato ni oh. Apoy kas di mo nga. Pas lamot nagpaan, naginawan. Namatilok pa ni kayo. Nagpaemo tas la naginawan. Naimas. Sumula nga lukat-lukat aja ni kwa. Diyan. Oh, naimas gama. Hindi mas aja lukpan dahil Villa Ventura.
Makapeke. Ganun sa... Ha? Pinaloom ni Lindel ata. Nga nga tayo kapkapin mo ata rukban. Matun. Basta nga mo eh. Bye-bye! Next time na naman. Hintayin niyo ang videos namin na mapalad. Ayan guys, tapos na po kaming kumain ng suha. Ano na nabsog ta, tapos di may kaji suha na kulbot. Ayan. Anto si baby ko na makulit. Oh. Ready na siya bukas para sa pictorial niya. Photoshoot pala. Magpo-photoshoot siya bukas guys sa Aglipay Caves para po sa first birthday po ni Baby Rain. Ayan. So, bukas po ay 11 months pa lang ni Baby Rain. Pero bukas po yung pictorial niya. 1 minute 37 seconds later. Ito guys, Guys, yung ano, binili pala namin na damit ni Baby sa Shopee. In-order namin. Ayan, meron na. Patingin nga kung okay. Susuotin niya bukas para sa pictorial. Ito si si papa niya palang nag-order dito. Hindi pala ako. Ngayon ko lang makita guys kasi hindi niya pinakita, hindi niya sinend sa akin. Ano ba to? Notebook mo to. Wow, ang ganda, unicorn style. Ito guys, so ang ganda. Natin. Ang ganda. So, okay pa to kaysa yung isa. Badran! Ay, patay! Pintas badran na po ka. Order ni papa niya. Ano di in-order ni nga may isa ka pamot. Alay mo di may sadyay. Tapos lakabutog na mouth, nakasapsap pala unay. Kala di may sadyay. Pintas badran po ka. Ano di masakit? Di nakakagakor ko. Ayun na! Bakit ato na? Mas komportable pa siya dyan. Kasi isa, nabangon mo parang ano. Saging na rin. Bangkok. Made in Bangkok ka na ato. Huwag ka po na nga rin yan. Sapi. Made in Bangkok ka na ato. Siyempre, ito yung nag-orderan ni Ryan. Di ka na Bangkok. Kita niya aja may isang abado na Hindi kayo tumawag kini ko. Wilay ka na. Kala di ko. na. Siyape. Ano yun eh, si Bado na. Ano na in-order may. Jai. Atoy. Nalas. Nalas ko naman ako. Bago Ay. si Bibidal. Oh guys, ate ito yung unang in-order ko. May ano siya, may tupper siya dito sa palda niya. Uy, Ang photoshoot niya bukas. Ay, no. Magkano to? 850? Ay, 890. Ito. 890. Lagay mo kaya ito. Alisin mo Bangkok. Ke Santiago ya pagalanda. Manila. Apa ya wanti warehouse nita. Ini kwa. Mandi niya. Daway ka. Di warehouse na. Di Anti warehouse. Oh, ganito siya guys. Oh. Ang ganda naman siya. Maganda. Very nice. Ito na yung damit mo bukas, baby. Oh. Natingin So panano bigat. Pictorial iji kwa. Aglipay Cave. Photoshoot. Photoshoot nit Ano sabitan makwa. Sinabi kay Dana. Apo. Ila. 11 months ni baby no bigat. Pamira ka di Pip pip. Sige. Silam di ba? Jai jai. Kamay ko. Bigyan mo to sa Kamay ko. Ganyan daw. Oh. Katamato yun. Sanitizer. Bahaw. Diyan na. Oh. Yan ang makita. Tulungan na kata. Bangaw. Gawan ka tulungan. Yan ang kata. Sige.
Sanitize mo daw si tatay. Ay, ayaw niya. Sige pa. Sanitize mo daw si tatay. Ay, ayaw. Sige. Yan na. Na. No, anak, magwawashing pa tayo mamaya. Ayaw? Ayaw ka mo ron. Makulit na bata to. Bigyan mo daw si tatay, ang ringan, sanitizer. Hindi nga. Ayun na. Ay. Babay ka rin. Babay na nga daw. Babay. Bye-bye, tatay. Bye-bye nga rin tatay yan. Bye-bye. Ba't ayaw mo? Takot ka sa kanya? Nakasombrero lang. Takot ka na? Hey! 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 Kana man. Padasa lang pera manan ata. Ada ka samkat? Sino pinakatang mo nga ram? Ini kamay? Basta mo lang, tempakatang mo? Libre. Nyalan eh, kay, ano man di ko na akong tatayan. Kat, ati di baby nga nagkulit. Grabe, ti kulit na. Yan. 11 months na bukas si Baby Rain. Ayan. Pero bukas guys yung pictorial ni Baby sa Aglipay Cave. Ayan, samahan nyo kami bukas guys para mag-photoshoot si Baby para sa first birthday po niya, March 23. And guys, hanggang sa muli at kakain na naman po kami ng ice cream. Bye bye!